Mag-quick Walmart haul tayo ngayon. Di ba sa Walmart ako nagtatrabaho, so very convenience na pagka-off ko sa trabaho, pwede na akong bumili ng gulay or pagkain na gusto kong lutuin sa gabi or tanghalian. Unahin na natin sa blueberry. Gusto kong itry to. Kasi palagi na lang binibili ko either strawberry. Kasi favorite nila yung strawberry and then apple and banana. So ngayon, try natin tong blueberry. At saka ito palang glasses niya. Yan, sunglasses niya. Nakita ko siya kanina sa store. Sabi ko, ang cute naman ito. May flower na design. So ayan, sinuot niya. Ayaw niyang tanggalin kahit nasa loob ng bahay. You wanna say hi? Hi! Meron tayong green beans. Paborito namin to ni Ayla. Madalis ko tong lutuin kasi isa sa paboritong gulay ni Ayla. Meron tayong broccoli. Ayan, favorite din namin to ni Ayla. Kahit steam ko lang siya, kinakain niya to. Yuki! Meron tayong corn. Naisip ko gamitin fresh corn para sa aking kalabasitas kasi mas masarap siya yung gamitin yung fresh corn kaysa sa corn na nasa can. Meron tayong jalapeno and then kamatis. Bumili rin ako ng kamatis. Ayun, kinuha ni Ayla. And then last, itong pears. Ito yung kamatis natin. Ayan. Palagi akong may kamatis sa bahay. Hindi pwedeng mawala yung kamatis sa bahay. Kasi ginagamit natin to every time na magluluto tayo ng isda, gulay, karne. Palagi tayong may kamatis, di ba? Oh, you want blueberry? Blueberry. Okay.